Hey, what's up, guys? I'm back. It's your boy Randel Delphin. Back with another useless vlogs. Today we're just gonna fly a drone. It's pretty sunny. A bit cold, but it's all good. Without nag-English. Ulit. Hey, what's up, guys? It's your boy Randel Delphin. Muling nagbabalik ang walang kakwenta-kwentang vlogger. Today, papalipad lang tayo ng drone. Nandito nga pala tayo sa balcony ko. Mainit kaya bet maloof. Let's go. Mamaya may sabihin ako importante sa inyo. May pag-giveaway ako. Kung interesado kayo, try nyo sa dulo yung mechanics paano sumali tsaka ano yung price. Okay, let's go. So ayan guys, I'm back. Kung maabot kayo sa part na to, thank you. Kasi tiniis niyo yung drone shot ko na napakatagal. Sino, hindi pa masyadong perfect yung pagkakagawa ko. Nagpa-practice pa rin ako eh. Meron pa akong 2 months para mag-practice ng mga color grading, cinematography and shit. Tapos yung kapal ng mukha. Alam ko dati marami ako nun.
Kasi yung napunta ako ng Canada, naglaho na. Joke lang. Anyway, papamigay na natin to. I'm giving away K70 Lux Corsair gaming keyboard. So all you need to do is like the video. Comment na rin kayo kung gusto nyo. Tapos click nyo yung subscribe button. Sa baba pala, sorry. Sa baba. Tapos share nyo to sa social media account nyo. Like Facebook, Twitter, Instagram. Kung ano man yan. Tapos magtag lang kayo ng 3 nyong kaibigan. Then mamimili ako randomly. So gagawa ko ng listahan ng mga pangalan ng mga sumali na nakita ko na verified. Magra-random.org ako, tapos la-live ko na lang para iwas tayo sa bias gaming, okay? So yun, ito. Yan, 3 steps lang. Like, subscribe, tapos share nyo to sa Facebook or Twitter nyo. Okay? Post nyo rin yung 3 nyo kaibigan. Alright, thanks guys. If you like it, give it a like button. Click nyo. So yun, kung gusto nyo yung video, click nyo yung like, comment na rin kayo kung ano sa tingin nyo yung pwede ko pa ma-improve sa mga video ko. Tapos, huwag na kalimutan, pindutin yung subscribe po. Yun, thank you. Bye-bye.